What's up mga boss? Welcome back muli sa pagbabalik dito sa ating channel. In today's video mga boss is meron lang naman akong bagong i-share sa inyo, no. Hindi na to gaming tutorial mga boss. I-share ko lang sa inyo kung paano ko i-edit yung mga video ko or mga vlog ko or sa mga cinematic ko. So by the way pala mga boss, no, sa mga hindi pa nakakilala sa akin mga boss, I'm Boss Yan Official. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe yung channel ko mga boss. Marami pa kayong maabangan sa akin ng mga video tulad ng mga ganito, no. Marami pa akong mga i-upload mga boss. So ayan, wala muna tayong shoutout ngayon mga boss, no. So kung gusto niyo magpa-shoutout, comment lang kayo dito sa bago nating video mga boss, sa comment box, comment section. So comment lang kayo. At kung gusto niyo mag-request ng mga kahit anong edits or mga video edit, photo edit, so comment lang kayo mga boss. Huwag kayo mahihiyang mag-comment kasi handa akong mag-share ng mga nalalaman ko, no, kahit mga basic lang to. So ayun mga boss, ituturo ko sa inyo kung paano ko i-edit yung mga video ko or mga vlog ko. So ayun, magsisimula na tayo mga boss. So ayan, sa mga legit pala, shoutout sa inyo. Sa mga walang PC pala dyan mga boss, no, pwede kayo mag-edit sa cellphone nyo. Kasi doon sa cellphone mga boss is para sa mga madali ang edit, no. Yung nagmamadali kang mag-edit or nasa travel ka, gusto mo mag-edit ka agad. So gagamitin natin sa mobile mga boss is yung Kinemaster. So available din siya sa Play Store mga boss. Pero pag gusto nyo ng crack version, nasa comment box lang ilalagay ko. So ayan, open na natin yung Kinemaster natin. So ang una nyong gagawin mga boss, no, is ayun, pasensya na pala kayo sa background natin mga boss, no, maiingay, maraming manok sa likod ng bahay. Baka akalain yung mahilig ako sa online sabong mga boss, pero hindi po, sa kapitbahay namin yon. So simulan na natin ulit mga boss. So simple lang naman mga boss, no. Ang una nyong gagawin is i-click nyo tong may plus, yan, tapos itong 16:9. So hanap kayo ng video na dito sa media, click nyo yung media, tapos hanap kayo ng video. So kadalasan sa akin mga drone shot yung in-edit ko, no, yung mga cinematic ko. By the way, meron pala akong page sa Facebook, so baka naman gusto nyong puntahan at i-follow mga boss. Search nyo lang Exploring Boss Yan, no. So ayun, hanap tayo ng mga video na pwede nating i-edit mga boss, no. Tulad ng sa akin, mahilig ako sa drone shot. So ito, mayroon ako mga drone footage dito. So maghanap tayo, magkiklik tayo ng isang video dito mga boss. So ito mga boss, click natin to mga boss. Yan, so make 1080p. Yan, click natin yung, kasi naka 2K resolution yung drone natin mga boss, no. So antayin lang natin na siya magiging 1080p kasi yung Kinemaster ko pang 80p lang. Pero pag gusto ko ng naka 4K, yung power director yung gagamitin ko. So pwede rin ako mag tutorial niyan soon, yung power director. So ayan, antayin natin matapos. So ayan, tapos na siya mga boss. Ngayon hanap tayo na uli ng mga ibang footage or video. So click natin yan, fast forward ko lang. So ayun mga boss, tapos na natin na yung mga video natin, no, na ilagay sa dito sa sa Kinemaster natin. So ngayon balik tayo dun sa pinakauna mga boss. So dito mga boss, no, susunod natin na gagawin mga boss is maghahanap tayo ng background music niya mga boss, no. Kung pang YouTube yung i-edit nyo dito, kung gusto nyo i-upload sa YouTube, maghanap kayo ng no copyright mga boss para iwas copyright. So ayan, by the way pala mga boss, para makahanap ng music dito is i-click nyo yung may music sign, yung may nota, no. So hanap muna tayo ng music dito. Ano ba magandang music dito? So ito na lang yung ilalagay natin, yung epic cinematic music, no. So pang cinematic yung ini-edit natin. So ayan, click nyo lang yung plus sign mga boss para madagdag siya dito mga boss, no. So ayun, so play muna natin mga boss, pakinggan natin yung music. Kasi pag ako nag-i-edit ako ng mga ganitong video mga boss is gusto ko yung upbeat, so sinasabay ko siya sa music mga boss.
So tingnan nyo lang tong maigi mga boss, wag nyo i-skip para malalaman nyo kung paano mag-upbeat, no. So mas maganda mga boss, yung opening intro natin is merong opening bar, no, para mas maganda. So hanap tayo ng opening bar. So click natin itong layer mga boss, yung may layer. So click nyo yan, tapos dito kayo sa media. So ayan, hanap tayo ng background, ito black. So ayan. So ngayon mga boss, i-click natin tong may black bar or black background. Pahabain natin yan mga boss. So ayan, pahabain natin hanggang dun sa katapusan ng video mga boss, or ending, no. So ayan. So ayun, tapos i-click natin tong tatlong dot sa gilid, tapos duplicate. So ayan, meron siyang duplicate. So sundan nyo lang mga boss kung anong gagawin ko, no, para makagawa ng black bars. Tapos play nyo muna yung video mga boss, at stop nyo kung saan nyo ikakat yung yung ending ng black bars. So cut natin yan, cut. Tapos i-click natin yung may susi mga boss dyan sa gilid, no. So ayan, click natin yan, tapos paggalawin natin yung isa, yan, slide up natin yung isa, balik ulit tayo, yan, tapos slide down yung isa, tapos yung isa na naman mga boss, no, yung susi, tapos slide up. So ganun lang siya mga boss. Pag hindi nyo nag-gets tong video mga boss, slow mo nyo na lang or ulitin nyo. So ayan, meron na siyang opening bars. So ngayon mga boss, itong kasunod na to mga boss is gawin natin siyang black bars ulit dito sa gilid, pero hindi na siya opening, no. So ayan, para magmukhang cinematic talaga tong video natin mga boss na na-edit, no. So ayun. So ngayon mga boss is isasabay na natin siya sa music mga boss, no. Tapos na tayo sa background music at saka sa mga black bars. So ngayon i-upbeat natin siya, i-try natin siyang isabay sa music. So ayan, play muna natin, tapos pakinggan natin ng maigi yung kung saan natin gustong ita-timing yung video, no. So ayan, hanap muna tayo dito. Yun, pwede nyo i-zoom yung music mga boss para makita nyo yung yung loop nya. Yan, dito gusto ko dito. Yan, i-cut natin itong video natin, yung pinakauna. Yan. So ayan, ayun, okay na siya. So ganun lang kadali mga boss, no, yung pagsasabay ng music at saka sa transition or video natin mga boss. So ayan. So pwede kayo kumuha ng transition dito sa Kinemaster mga boss, na yung built-in transition niya. So click nyo lang yung may box, tapos hanap kayo ng transition mga boss. Yan, gusto ko yung fade. Yan, ito. Yan. So pabagalin natin konti. Tapos pwede niyo rin siyang lagyan ng sound design mga boss, no. Yan, pwede siyang lagyan ng yung voice ng birds. So sound design, hanap tayo dito. Yan, wait lang mga boss, hanapin ko muna. Nasaan ba yun? So ito mga boss, plus natin yan, add. So i-replace natin tong may niya,
yung may sound effect na birds, yung yan. So tapos i-cut natin to, wala nang ano to, yung sound effects lang yung kukunin natin, yung sound design natin mga boss. So ayun, nasan ba yun? So ayun, pwede na yun mga boss, no? Ayan. So ngayon mga boss, pwede natin i-fade out yung video natin, yung ending, no? So cut ko muna to. Tapos ayan, yung isa, ika-cut natin lahat. So punta kayo sa settings niya mga boss, tapos video, tapos hanapin niyo tong video fade out end project. So click natin yan. Yan, gusto ko kasi yung fade out na pang ending mga boss, para medyo maganda yung basic edit natin mga boss. So ayan, balik tayo ulit din sa, wala na siguro dito. Ayan, ulitin natin, balik na tayo doon. So ngayon mga boss, tapos na natin yung final na project natin mga boss, no? So tingnan natin yung result kasi medyo mahaba na tong video natin mga boss. So ayun, so back natin, tapos click natin ulit yung project natin, tapos share, tapos export natin mga boss. So click natin yung export. Pwede nyo to i-high mga boss para mas maganda yung resolution nya. Ito, yan. So yan, pwede nyo siya i-high para maganda. So ngayon export na natin. So magantay lang tayo mga boss hanggang matapos yung pag-export nya, no? So ayun, so ito na yung final result mga boss ng project natin. So ayan. So ayun na nga mga boss, no, hanggang dito na lang tong video tutorial natin mga boss. Sana po meron kayong natutunan, no, mga legit, kahit basic lang tong at saka simpleng edit lang tong tutorial natin mga boss na i-share ko sa inyo. Sana po ay meron kayong natutunan, no. So ayun mga boss, hanggang dito na lang po muna. Sa susunod mga boss, baka gusto niyo malaman kung paano ko na color grade yung mga video ko, or gusto niyo mag-comment, no, mag-request ng kahit anong editing tutorial mga boss, sa comment box lang natin, dyan lang kayo sa comment box mga boss mag-comment, no. So ayun, nagkabulol-bulol na naman ako. So ayun mga boss, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Thank you for watching. This is Boss Yan Official. Let's go. Yo.